Hello po mga kababayan, mga friends, kumusta po kayong lahat? Saan man sulok man kayo ng mundo naroroon, kumusta po kayong lahat? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. At nandito naman po tayo mga kaibigan, mga friends. Pagbibigay na naman tayo ng reaction sa napanood ko na video kay Mr. RAFFY TULFO na hindi katanggap-tanggap sa akin. At talagang unacceptable po dahil bilang isang anak ay napanood ko ang isang anak na sinampal yung kanyang magulang, yung kanyang 62 years old na nanay. So, kayo po mga kaibigan, magagawa nyo ba sa magulang ninyo na sampalin din o patulan din o gawan din ang hindi maganda sa, you know, physical na pamamaraan ng pagganti sa inyong magulang ang ginawa sa inyo ng inyong magulang? Well, siguro minsan mga magulang ay hindi naman perfecto, ano? So, napanood po natin na video, yung kanyang nanay ay hindi natin masasabi naging perfecto din. Meron nagawa din mali siguro. At yung anak ay may nagawa din na mali. So, siguro sabihin natin pareho silang may nagawang mali. Pero bilang isang anak, mga friends, ay siguro kailangan at pwede nating may pagkakataon po dati na sumasagot din tayo sa ating mga magulang. Pero sa napanood po natin na video, hindi lang pagsasagot siguro ang ginawa ng anak. Ito ay pinatulan din. Sinampal pa ng tsinelas, mga friends. So, hindi katanggap-tanggap bilang sa akin, ano? Hindi ko napigilang hindi mag-react sa napanood ko na video. Eh, hindi na siguro maganda ang nangyari dun sa magnanay na yon, mga friends. Ano? So, hindi na siguro matiis ng magulang dahil tama nga po. May kasabihan nga po tayo mga kaibigan na matitiis ng isang anak yung magulang, pero yung magulang ay hindi matitiis po yung isang anak. Well, sa pagkakataon pong ito, nakita ko naging baliktad yung pangyayari. Dahil yung magulang po ay magpakumbaba, sabihin nyo natin talagang may mali rin si nanay at hindi natiis na, alam mo yon, na gumante ng anak. Pero gaano man po kasama yung ating magulang, mga friends, hindi po dati dapat ginagantihan. Dahil kahit anong gawin natin, ay hindi pa rin tayo makakaganti sa ating magulang sa ginawa nila sa atin. Well, sa akin lang po, meron din akong magulang, namatay po yung aking magulang na 78 or 79 years old yung aking nanay. Nung bata po ako, medyo nasagot ko rin yung aking magulang, pero never ko pong patulan yung aking nanay or sampalin or something. After po na masagot ko yung aking magulang, nag-uusap po kami. Natuto rin po ako na maghingi ng sorry sa kanya, magpakumbaba sa isa't isa, kasi magulang ko yon, mga friends. Yung nanay naman po, ay talagang hindi, ang mga magulang naman po ay hindi naman talaga perpekto. Bilang isang magulang na pinalaki rin ng, bilang isang anak po na pinalaki ng isang magulang, eh natuto na tayo ng mga tama at mali eh. So sana kung ano yung nakikita natin dun sa mga magulang na may pagkakamali din sila, sana bilang isang anak, maitama na rin natin yun sa ating magulang. Kausapin natin yung mga magulang kasi tayo nagkakaisip na tayo. Yung magulang natin, eh tumatanda na po yan. Hindi na kailangan sagot-sagutin pa. Or kaya nga po, yung mga anak ko, meron po akong 14 years old na anak. Lagi ko pong kinakausap siya. Kapag sila ay nagkakaroon ng pagkakamali sa amin, nakikita namin, hinahaya namin silang magpaliwanag. Ipaliwanag nila yung sarili nila, papakinggan namin. At ipapaliwanag din namin sa kanila kung ano yung point namin bilang magulang. So sa ganun pong paraan, ay nagkakaroon po kami ng magandang communication. So sa napanood po natin na video, yung kay Mr. RAFFY TULFO, talagang hindi ko natiis na hindi po talaga magbigay ng komento sa pagkakataong ito. Dahil 62 years old, papatulan mo po na ganon. Maaring, yun nga, ulitin ko po, maaring nagkamali yung magulang, pero sana yung anak, kompleto na ng pag-iisip, magkakaroon din siya ng, you know, lalaki rin yung mga anak niya. Eh, siguro naman, pagdating ng panahon, ayaw niyang gawin sa kanya, ng kanyang mga anak, yung ginawa niya sa kanyang magulang. So, yun po eh, ang hirap tanggapin na pinagalitan ka ng magulang mo, maaaring nagkamali yung magulang mo, pero kukuha ka ng tsinelas, sasampalin mo yung nanay mo. Well, sa konsensya ko po, hindi ko po kayang gawin yon, mga friends. Kasi yung sakripisyo ng magulang, nung pinagbubuntis pa lang tayo at nanganganak, grabe po ang sakit ng naramdaman ng magulang kung paano iluwal yung isang bata.
ako po, hindi naman ako nagbubuntis, ano. Pero nakita ko yung, well, nung nilalabas ng aking asawa, yung mga bata, eh nakita ko yung sakit na naramdaman niya. Kaya bilang isang, isang anak din, eh hindi po talaga maling-mali yung ginawa ng anak kung titingnan mo po sa pagkakataong ito. Siya na yung kompletong pag-iisip, sana siya nang nagpakumbaba, kinausap niya yung magulang niya, nagkasundo siya. Pero at least si nanay ay nagpakumbaba na rin siya bilang isang magulang, talagang nagpakananay siya, nagpakamagulang siya sa pagkakataong ito. So mga friends, sa pagkakataong ito, sana yung mga anak ninyo, gabayan ninyo, kausapin ninyong mabuti. Huwag sanang maging tulad ng napanood nating video kay Mr. Raffy Tulfo na talagang sinampal niya yung nanay niya at pinatulan niya. Hindi maganda, unacceptable itong mga friends, itong nating napanood na video na to, talagang sarili natin. Ayaw nating mangyari yon. Kung may mga anak man tayo, kausapin natin mabuti, mag-open sila sa atin, mag-patawaran tayo, magkaroon tayo ng magandang communication. Hindi man tayo perfectong magulang, hindi man perfecto lahat yung pamilya, pero sana nagkakasundo-sundo rin at the end of the day. So maraming salamat mga friends. Yun lang ang aking reaksyon. Sana po huwag kayong magsasawang manood sa aming video at maraming salamat sa suporta ninyo. Hindi man namin kayo nababalikan mga friends minsan, yung mga friends namin. We really appreciate mga friends your time, your effort na pupunta sa aming video. Marami pong salamat. Good luck po sa mga friends natin sa YT. At sana ma-reach natin yung goal natin lahat. Pinagdadasal natin yon. Salamat po. Shout out sa lahat ng aming mga kaibigan sa YT. Marami pong salamat. God bless you all.